Ay, puto kinagat. Oh, kat. What's up mga sakmal? Hindi pong kalimutan si Tatay Mendo, supportahan, like, subscribe, and share sa kanyang channel. Yun lamang po mga sakmal. Bye-bye! Ito yung pinakapangit kong gagamba. Shout kay Tatay Timendo, ay mentor natin. Okay. Kasi ito, unang bulos tayo. Carlo, defending versus Challenger. Defending and then challenger. Rising challenger. Totoo yung sabi sa hula ko kanina. Ano ko to? Wait lang, Carlo. Ito ang bagong champion namin. Unang bulos. Okay, ito na. Minsan nahuhulaan ano. Nanguhula ito siya yun eh. Ay, puto kinagat. Oh, akyat. Bulos ulit. Baksak. Lagdag mo. Lagdag mo. Lumaban pa rin. Lumaban siya. Isa. Isa, pero bakit? Ang laki niyan eh. Ang laki ng ulo. Wala na ito. Lagi na eh. Wala na. Patay na. Lapit mo na pa, lapit mo na. Sige. Patay na. Lalakad pa naman siya eh. Oh, yan. Tang. Kayas mo. Nakabibi na. Wala na ito. Ang bulos eh, lalakad pati. Lalakad pati Carlo. Makalakad mo. Wala, patay na eh. In-update na natin yan. Hindi, wala na ito. Patay na. Wala na. Okay, Carlo. Champion! Puta, 3-0 Carlo. Tayo na yan. Nakambakis. Sa inyo mga kadagit, ako nga pala si Ryan DC Mandaragit, ang spider vlogger dito sa Pinas. Yan, supportahan nyo ang aking channel at syempre Mendo Susero Gamboy, subscribe kayo dyan. Yon, God bless all. Mga Doc, magandang araw sa inyo. So, si Spider Doc, paki-subscribe sa channel natin, spiderdoc.ph yan. At huwag nyo kalilimutan na mag-subscribe at supportahan si Tatay Mendo, si Sir Gagamboy. Yan mga kadok. Hi! Subscribe po kita ng video. Like and share po. Bye!